Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome to my YouTube channel, Teresa Bisaya, pero Bicolana, yung tinderang Bicolana. Ayan, meron tayong unboxing ngayon. Bali, binili to ng anak ko sa bayan kasi pumunta sila sa bayan na magbabarkada. Kaya ayan, nagpalalay na tayo. Ayan, ito, tcharan, ayan siya. Pero hindi siya alak, kaya pakita ko sa inyo. Bali, pinadala ko siya ng worth 1,500. Ang napamili niya is worth 1,300 plus. Kulang-kulang 1,400. Ayan guys, ito siya. Tcharan! Ayan. Bali, wala tayong taga-cameraman eh. Ayan, meron ako ditong cotton buds. Bali, ang pinapahanap ko, pinapabili ko is yung tag 5 pesos, kaya lang wala. Tag 10 lang daw. Ayan, tag 10 siya. Ano yan? Ang dilim. Ayan guys, meron akong cotton buds. Bale, pang 10 piso ang bentahan ko nito. 86.20. Bali sa Ome merchandise to, nabili ng anak ko. Kasi pinapahanap ko is yung tag 5, kaya lang walang available, kaya sabi ko is okay na to kaysa sa wala. Ayan, tapos meron tayong isang taling colors. Okay, diba? Yan, isang tali. Tapos yan, bumili lang yung anak ko ng isang peraso kasi sa kanya lang. Sabi ko nga, dapat dinagdagan niya na kasi, diba, pangbenta na rin. Tapos ito naman, ayan, 8x11. Ang bentahan ko nito is 12 pesos. Tapos, ang saba. 3.20 yun. Oo nga. Hindi magtatlo ka kung gusto mo. Ikaw yun ang sa'yo. Ang dilim na. Tapos, ayan guys, bali nagpabili ako ng dalawang balot ng big notebook. Diba, magpapasukan na. Ayan siya. Tapos, isang intermediate paper. Ayan. Kasi kailangan to. Kahit mga anak ko, kailangan to. Ayan, tapos, ito naman is mga sign pen. Ayan, hindi ko alam kung ano ba to, pang benta o pang sarili. Tapos, ito naman, hindi naman to school supply. Ito ay baraha. Ayan, baraha siya. Tapos, pero doon sa mga sign pen, ayan, dilim na. Meron din kaming panda. Meron pa naman ako dyan, pero bumili na rin yung anak ko ng isang box lang ng ball pen. Mga bumaksak. Tapos, ito naman, ayan, shoe glue. 10 piso, tsaka crown band, pang 10 piso. Tapos, nagpabili ako ng ay, ito pala yun. Ayoko din ng ganito na. Ayan, 3 posporo. Diba? Kasi yung posporo na hinahatid sa akin ng pure gold. Ang pangit. Kaya ito, pakita ko sa inyo. Ito, ayan o. Ito, from pure gold. Hindi ko gusto. Ayan, 3 peraso lang. Yan lang naman. Yun lang guys. Yun lang. So, resibo ko. Ayan, yung aking pinadala is worth 1,500. Meron pang sukling 124 pesos. Bali, umabot lang siya ng 1,375.70. Yan, diba? Thumbnail tayo. Ayan guys, yan lang naman yung lahat-lahat na pinamili ng anak ko. Plastic, posporo, ballpen, sign pen, intermediate, big notebook, cotton buds, baraha, 8x11. O diba, yan lang yung worth 1,300 plus na napamili ng anak ko sa bayan. Sa Ome merchandise.